Okay, so meron tayong in order. Pops, vlog ko lang. Okay lang. Okay lang, nagpa-vlog din ako eh. Sir Brian. Ano YouTube channel mo, sir? Anonymous Rider PH. Oh, ha? Yun na. Subscribe kayo dyan, guys. Okay? And ngayon, may binili ako. Dating Z200 user ako. Kasi naisama ko pala yung side mirror ko dati. Kaya bumili tayo ng side mirror, stock side mirror ng Z200s, Z200X. Yun na. Ito mga ano na to eh. Oh, ito tagal na sa akin to, mga 6 months di ko nagamit. Ayos lang yan. Ayan. Yun no? Yan, Ganda yan. ng camera, sir. Oo, recording din yan. Ayos. Nag-iisipan ko kung NMAX o ito yung kukunin ko eh. Ha. Medyo ano lang, hindi ko lang napunasan kasi na-stock Okay sa lang yan. bodega eh. Ang gagawin natin, kaya ba't tayo bumili nito? Diba yan, sa NMAX usually nakaganyan. Ito, naiikot naman ito eh. Dito natin nilalagay yan. Pero DIY pa. Basta importante. Tasan lang. Dito ba hindi mo Gagawa ng bracket. Gagawa kami ng bracket para dito. Pero sa next vlog na yun, gagawa kami ng bracket para dyan. Kasi itong butas na to, compatible to sa Ninja na side mirror. Pati R25. Kaya ito binili natin. Alright. Okay guys, so tinanggal natin yung windshield. Ngayon, gagawa tayo ng mga sukat kasi dito natin ilalagay yan. Ito, side mirror ng Z200X. Dito natin siya ilalagay. Kumbaga, sa kabilang view, ganyan siya. Ito dito. Ayan, nakaganyan. Okay, sa loob yan. Right. Aha. 6-inch. Ito, DIY lang to hanggat sa wala pang dumarating na official. Pero, let's try yung ganitong method. Madali lang naman gumawa.
So ayun na siya guys, finishing touches na lang. Diba? Ayos. Konti na lang, tapos na yan. And pintura pa. Since hindi pa siya sturdy, hindi ka pa siya hinigpitan. Bawas tayo ng bakal doon, pagandahin natin yung korte, tapos kulay itim, pinturahan natin. Tapos sa point of view, kailangan naka-tripod kasi. Ganyan na, oh. Diba? Ayos. Anong masasabi nyo dyan, guys? Finishing touches na lang. Linis, tignan eh, no? Diba? Mukha siyang maxi scooter talaga. Ayan na guys, mainit, sorry. Ayan, kita ba? Ayan, malinis na, punasan na rin, konting finishing pa, tapos pintura na lang. So yun na guys, pinturahan na ng kulay itim. Ilang minuto na lang, ikakabit na natin siya. Okay. So, ayun na nga guys, tapos na, and mukhang hanggang dito na lang ang ating vlog. Sana nagustuhan ninyo yung video, and okay, tatanong kayo, hindi siya sagabal eh, sakto, hindi siya sa pool, kabila ganun din, sa pool. Alright, so ano guys, as of now prototype pa lang. Yeah, this is me, Bakiran. I hope you like the video, and mga riders out there, ride safe always, and see you on the next vlog. Okay, baboosh. Woo.